I am Ferdinand Marcos, and I am the President of the Republic of the Philippines. I stand today on behalf of 110 million Filipinos. Hindi tayo aabot sa ganitong punto kung hindi dahil sa suporta ng Presidente through Speaker Martin. Hello everyone, hello people, hello words and hello Philippines, it's me again guys, let's talk vlog. But anyway guys, mayroon tayong very important updates nyo sa inyo. Ay kailangan po malalaman nyo sapagkat po I think nung nakaraang taon pa ito yung pagdinig dyan po sa House Committee, no, sa 19 Congress ng mga congressman na kung saan ay inimbestiga po yung pagmahal po ng sibuyas nung nakaraang December. So sa nakikita natin mga kababayan, mayroon mga hoarder at traders na nanabotahe, no? Sa aking kapalagayan parang sinadya nila sapagkat itong Marcos administration na kumikilos para hanapin mga kababayan kung sino ba talaga ang nasa likuran niyan. So kalaunan, no, sa madaling salita, nakita natin at nadinig yan po si Sibuyas Queen na si Leah Cruz. Na sangkot pala, yan din pala ay isang kartel mga kababayan. So ito po ang mga congressman nito, very proud ako nakikita sa kanila, saludo ako sa kanilang tiyaga. Dahil po ayon sa direktiba ni Speaker of the House at ganun din po, ayon din po sa direktiba ng ating mahal na Pangulo na imbestigahin ang mga middleman or mga hoarders, traders na mga nanabotahe sa pagtaas ng sibuyas. Talaga namang sila po ay masasabi natin salot talaga sa lipunan. Ang kawawa dito mga kababayan, yung maliliit na magsasakang onion farmers. So dahil dito sa ginawa nilang pagtatyaga, pag-imbestiga, sa wakas mga kababayan, malalagay na talaga sila sa alanganin. Ayan. Actually ito si Sibuyas Queen nasampahan ng kaso diyan sa DOJ at sa ano ba yun, anong branch ng court ba yun, sa Digan Bayan yata, no, if I'm not mistake mga kababayan. So ako ay titiwala sa kakayahan ng ating mga congressman na nag-iimbestiga. Pag may tiyaga ay talagang may nilaga, matutumbukan mo talaga yung ang source or pinakamin ng salot sa lipunan. Sila po ang nagmamaniubra, no? So, yan mga kababayan, sabi ko na nga ba, ang akala nyo ang Pangulo tahimik-tahimik lang sa mga pagtataas ng sibuyas. Naku, hindi gumagalaw. Kaya nga, siya po ang nag-utos yan kay Speaker of the House at si Speaker of the House naman ay talagang gumagalaw ang House Committee, no? Sa lower house ba? Tama ba ako? So, yun guys, no? Pakinggan po natin. Kung napakinggan nyo yung kanilang salaysay, ito ay press briefing. Tapos na po ang pagdinig dyan. Kaya abangan po natin ang committee report na talaga namang nako, ang kulungan. Kumbaga kumakaway na sa mga nasangkot dyan sa cartel na yan. Grabe, no? Biro mo. Tapos ngayon tumataas na naman. Talagang hindi talaga magpaawat itong mga salot sa lipunan. Yung mga cartel na ito. Kaya yan si Sibuyas Queen dapat yan talaga managot mga kababayan. So yan, pakinggan po natin, no, ang kanilang salaysay. Ito bilib ako dito kay Congressman na representative ng Marikina, si Congressman na Kiumbo, no? So guys, at saka yan si Congressman, kalimutang pangalan niya. But anyway guys, pakinggan po natin. But before that, don't forget to likes and of the Honorable Stella Kimbo. We have I think done 9 hearings on the issue on onion, possible hoarding and the cartel. So I think majority of us have seen and watched the series of the onion investigation. So practically we have gathered a lot of information on the matter, and of course I'd like to take this chance to personally again congratulate Congresswoman Stella Kimbo for such hard work. I think she'll be presenting the fruits of her labor. I know very well how intensely she has dug deep into this. To begin with, of course,
we started with nothing. Wala kaming kahit anong data. Hirap na hirap kami makakuha ng data from the various agencies. But again, congratulations, Congresswoman Stella Kimbo. So thank you. Thank you again to everyone. Itong si Chairman Mark, of course, it's congratulations to all of us. Lahat po kami dito ay talagang pinaghirapan talaga namin ito dahil kung nanood kayo ng lahat ng hearings, hirap na hirap kami kasi talagang parang lahat po kasi ng nag-testify parang nagsisinungaling lahat. Yun ang problema talaga namin. So anyway, Chairman Mark, I'll just read na lang a prepared statement and then later on na lang we can explain further with their questions. So ito po, muli magandang umaga po sa inyong lahat. Kahapon natapos ang pagdinig sa investigasyon tungkol sa pagtaas ng presyo ng sibuyas noong 2022. It was not easy to make sense of statements that were either contradictory, baseless, or senseless. It did not help that many of the witnesses were not at all cooperative and truthful with their testimonies. But at the end of the day, hindi nagsisinungaling ang dokumento. A careful scrutiny of numerous public documents, including general information sheets, registries of the Bureau of Plant Industry and the Department of Trade and Industry, the income statement submitted to the SEC and the Committee on Agriculture, the inventory report submitted to the committee led us to the conclusion na buhay ang onion cartel sa ating bansa. Ito ang mga na-establish namin sa aming mga hearings sa Committee on Agriculture and Food na hinihiling sana namin na imbestigahan formally ng ating mga law enforcement agencies. Number 1, si Leia Cruz ay ang reigning undisputed Sibuyas Queen. Madalas niyang sinasabi sa amin na tinalikuran na niya ang industriya, na hindi na siya nag-i-import ng sibuyas, na farming at trucking na lamang ang ginagawa niya sa industriya ng sibuyas. Hindi ito totoo base sa mga dokumento. Number 2, Leia Cruz operates the biggest onion cartel in the country. She does this through an SEC-registered corporation called Philippine Vieva Corporation, which was established in 2013. This was created at the time when she was first tagged as Sibuyas Queen in a series of news reports in 2012. She is the effective majority owner of that company. And ang PhilVieva ay isang fully vertically integrated corporation. Ang ibig sabihin, sakop nito ang halos lahat ng operations sa onion industry mula farming, at ito yung sa side ni Leia Cruz, trading, ang may hawak naman ng trading, yung partners na si Yong Trading at Larena, may cold storage din, at ito naman yung Tiandong cold storage, at kasama din ang trucking, at ito naman yung Gold and Shine. Ika nga, mula ulo hanggang paa, involved ang PhilVieva sa onion industry. Number 3, kaduda-duda ang existence ng PhilVieva. Bigatin nga ang mga players o miyembro ng PhilVieva, pero wala silang joint operations. Halos wala daw silang joint income. Hindi nga consistent ang statements nila tungkol sa purpose ng business ng corporation. Pero sila ay customers ng isa't isa at investors din sila ng isa't isa. At makikita natin ang pagkakaugnay nila sa isa't isa sa isang onion matrix na ipapakita ko sa inyo maya't maya. I-upload ko mamaya yung diagram na yun. Number 4, dahil sa PhilVieva, kahit blacklisted na si Leia Cruz sa DA as importer, pwede siyang mag-import sa pamamagitan ng kanyang mga partner sa PhilVieva. Siya rin ay nagdedeposito sa mga partner niya na cold storage. Madali din niyang magpalipat-lipat ng mga depositong sibuyas sa iba't ibang storage dahil meron naman siyang trucking business sa ilalim din ng PhilVieva. Fully equipped ang PhilVieva upang magsilbing pangunahing makinarya
upang makontrol ang supply ng sibuyas sa buong bansa. Bukod sa PhilVieva, meron din silang ginagamit na dummy corporations. Kasama dito ang mga onion importers na Veggie Fruit Producing Store and Rosal Fruit and Vegetable Trading. Labas na sila ng PhilVieva Corporation pero kay Lea Cruz din ito. Nang tinanong namin sa kanya or kay Ms. Lea Cruz sa hearing kung kilala niya ang may-ari ng mga corporations na ito, tahasang sinabi ni Lea Cruz na hindi niya kilala kung sino ang may-ari. Ngunit muli, hindi nagsisinungaling ang mga documents. Base mismo sa public documents submitted by these corporations, natuklasan namin na ang registered telephone numbers ng mga corporations na ito ay identical sa phone numbers ng office ni Ms. Lea Cruz. Hindi raw sila magkakilala pero pareho sila ng phone numbers. Ano sila? Party line? Number 6. Paano ginagamit ang PhilVieva para pataasin ang presyo ng sibuyas? To be able to manipulate the price, you must have control of a lot of supply of onions. Yun yung basic principle. And this is where PhilVieva's power comes from. First, they target the local farmers. Babaratin ang mga magsasaka sa farm gate sa dalawang paraan. Una, gagamitin na dahilan ang kakulangan ng cold storage. Dahil alam naman natin, walang access sa cold storage ang farmers. Ang sasabihin nila, ibenta mo na sa amin yan sa 12 pesos kada kilo. Kung hindi, mabubulok lang yan. Wala ka naman cold storage na mapaglalagyan ng ani mo. No choice ang maliliit na magsasaka. Kaya persado siyang ibenta ng mura. Ang katotohanan, hindi pala ubos ang cold storage space. Pero dahil ang cartel ang may-ari ng cold storage, kaya nilang sabihin na puno na pag nagtatanong ang magsasaka. O kung hindi man sila ang may-ari ng cold storage facility, bantay sa lakay na sila rito by pre-reserving the cold storage space sa iba pang malalaking cold storage facilities elsewhere. Drama na naman na wala ng storage space available. Second means of controlling supply is to corner the importation of onions. Pagkaramihan ng imports ay kanila, pwede rin nilang gamitin na bargaining leverage ito laban ulit sa local farmer. Ang sasabihin nila, ibenta mo na sa akin ng 12 pesos kada kilo yan kasi ang landed cost ko mula halimbawa sa China ay 14 pesos lamang. Kinalaunan, nakuha na nila ang karamihan ng imported, pati na rin ang local supply. At dahil puno na ang kanilang cold storage at meron din silang network ng retail outlets, gagamitin nila ang sarili nilang mga truck para makapag-deliver ng stocks kung kailan nila gusto, kung saan nila gustong magbenta, kung kaninong tindahan nila gustong magbenta, at ididikta ang presyo na gugustuhin nila. Number 7. Noong 2022, ayon sa datos ng BSA, dapat maliit lamang ang projected shortage ng onions. In fact, the shortage was only going to be about 7%. Kaya't hindi justified ang pagtaas ng presyo ng higit 400% mula Hulyo hanggang December 2022. Base sa mga testimony ng mga cold storage operators dito sa siyam na pandinig, puno naman ang mga cold storage. Kaya't walang dahilan para tumaas ng hanggang 700 per kilo ang presyo ng sibuyas. Clearly, artificial ang pagtaas ng presyo. Malinaw pa sa sikat ng araw na bunga ito ng sabwatan ng onion cartel. Paano kino-corner naman ng imports? Hindi klaro ang naging kalakaran sa Bureau of Plant Industry na ini-issue ang import permit sa mga gustong mag-import na kumpanya dahil kailangan ilimita ang volume ng import. Dahil sa totoo lang, pwede naman ilimita ang imports sa pamamagitan ng taripa. Gayunpaman, ang SPISIC o yung tinatawag na import permit ay ini-issue ng Bureau of Plant Industry sa mga piling importer.
Sa totoo lang, tila kasama sa equation itong BPI sa pagkakaroon ng isang onion cartel. Number 9, noong 2022, yung tatlong kumpanya na nakita namin na nasa ilalim ni Lea Cruz, itong Yom Trading, Darina, at Veggie Fruit Producing Store, ay ang pinakamalaking importer ng yellow onions noong 2022 with a total volume of 5,445.66 metric tons or 68.74% of total imported volume. Ang imports nila ng red onions noong 2022 ay umabot naman sa 7,648 metric tons or 41% of total imported volume. Klaro na patuloy siyang nag-import ng sibuyas despite all her denials. Nagsinungaling siya sa atin sa Kongreso, Chair Mark, bagamat siya ay under oath. Ang katanungan, papaano napayagan ng Bureau of Plant and Industry na patuloy makapag-import si Lea Cruz despite being blacklisted? May nagbubulag-bulagan ba o lantarang nakikipagsabwatan ang BPI sa pandaraya sa taong bayan? At kung sa unang hearing si Lea Cruz ay denial queen, by hearing number 9, para sa amin, siya ang undisputed Sibuyas queen. Kaya't nananawagan po kami sa NBI, PCC, at sa enforcement unit po dito sa loob ng DA. Sana po pagtulungan po natin lahat or pagtulungan ninyo at this point, nasa inyo na po ang bola, palatan po ninyo ang onion cartel. Sa pagtutulak po ni Speaker Martin Romualdez at sa sipag at sa galing ni Chair Mark Enverga, pinagsikapan po ng buong komite na imbestigahan at basagin ng tuluyan ang onion cartel na maya't maya ay nagdadala ng pahirap sa ating magsasaka at tao. So if we can just quickly show the onion matrix if you want to see it, if you're interested. So that's ating hair. Yes, alright, okay. Just distribute it. So you'll just see dun sa page na yon kung anong itsura nung links nitong layers na to. At klaro naman na sila-sila lang talaga yon. At kung paano talaga nila kayang makontrol yung buong industry. Salamat. Good morning. Okay. Good morning po. Thanks. Yung investigation nyo po ay in aid of legislation. So after all the 9 hearings, ano po yung ipapanukala nyo para talagang mabalatan at mabuwag na itong onion cartel? Kasi nga sabi ninyo wala namang napapala doon sa hearing, even nung nag-executive session kayo, di ba? Pagbalik nyo, sabi niyo wala rin kayong napiga. So, ano, through the bill, ano po yung gagawin ninyo para po mabuwag yung cartel? Thank you, Tina. To begin with, Tina, we're not yet set if tapos na kami to draft the committee report. Subject to the approval of the members muna. We will have an executive session to decide kung itutuloy pa namin to or is there enough evidence already or information to warrant a committee report. But for now, offhand, siguro nakikita rin namin, we already have bills also filed na napapanahon dito sa issue na ito. So this is to further strengthen or to intensify the penalties. So we want probably to include as economic sabotage, hoarding, profiteering, and price manipulation. So there are bills filed currently now, which is already part of the amendments to the Anti-Agricultural Smuggling Act. So that's one. We learned, of course, also from Congressman P.D. Barsaga, binanggit nga niya, that the Price Act doesn't seem to work well. Medyo kulang ang ngipin po ng batas din na ito. Siya being dating isang mayor, wala rin naman nangyayari. So minsan yung capacity ng SRP, medyo kulang po yung nakikita po natin dito.
So we will revisit the Price Act. We may put in provisions that will further increase penalties, and of course the challenges also we want to address here yung sa part ng implementation. Those are offhand pa lang, Tina. We will get back to you with that. Kong Stella. Doon sa 9 hearings, ang dami naming frustrations kami ni Chair, and every time na nag-meet kami, ang haba na ng listahan namin ng bills na ipa-file, sa totoo lang, na hindi namin dala yung mahabang listahan na yun. But sa mga naalala ko, una is itong Competitiveness Enhancement Fund. Isa yun kasi imbis na gamitin yung SPISIC sa paglimita ng import volume, mali talaga yun Dapat yata taripa talagang gamitin and that's really more effective. So parang rice tarification, pero mas gagandahan pa natin kasi may problema rin naman doon. So gagandahan natin. So that's one possible bill. Yung pag-create ng isang Competitiveness Enhancement Fund but for onion. Number 2, nagkakaproblema within DA doon sa pag-accredit ng cold storage facilities. Can you imagine? Many of these cold storage facilities are operating without proper accreditation, and that's the reason for why under the radar ang marami sa kanila, and that's also the reason for why walang datos ang DA tungkol sa kanila. So tingin ko, that's one thing that we can do. We can institutionalize a regulatory framework for them. Number 3, even the creation of a registry for traders, because they don't even have such. So nung hiningan namin sila ng listahan ng mga traders, wala po kaming nakuha. Ang nakuha namin would be registry of cold storage, pero yung mismong halimbawa local traders, etc., wala nun. So that can be, again, also institutionalized. Yung tinatawag na ito malaking butas talaga ito, yung tinatawag na fair trading in agriculture. Kasi sa ngayon, ang inaasahan talaga is yung Philippine Competition Act. Meron doon isang provision, Section 9G, if my memory serves me right, and it has to do with yung very low farm gate prices, but that's it. There's very vague language on fairly low farm gate prices. Tingin ko, farmers deserve an entire law to protect them against that. So tama, sure. Pwedeng i-pursue yun. So, I'll end there kasi Follow-up lang po. Ano po ang pwedeng gawin ng committee against Leia Cruz and her cohorts? We probably when we finish with the committee report, we will have our recommendations to be submitted to the various government agencies that can further pursue this, yung sa case na to. But to further enlighten everybody, hindi na rin po siguro bago ito, this has been already take to na to. So yung una is garlic. She is currently facing charges in the Sandigan Bayan and also charges in the Regional Trial Court of Manila with regards to hoarding, profiteering, and price manipulation and cartel. So hindi po bago na ito. So I think this time mas malakas po siguro naman yung ebidensya na dito na naglilink na naman sa kanila dito. Hi, Kongs. Good morning po. Si Jade po ng SMNI News. Kung possible ho ba na yung government direkta na lang pumunta sa mga magsasaka at hindi na dadaan pa sa maraming, kamay para magkaroon pa ng cartel at imamanipula pa yung mga presyo. What do you think about that? Well, on paper, pwede, pero para mangyari yon, kailangan mo ng cold storages Kung bigas yan, baka mas feasible. Pero ito kasi sibuyas, na kailangan mo ng cold storage, which takes time for you to build. So,
kung sinabi mong gagawin mo yan today, parang imposible yon. So, yun ang problema doon. Number two, right now kasi, magtataka ka, bakit pwede mo namang, di ba parang isipin mo, wala bang any enterprising firm na or group or trader na bakit, halimbawa, if everybody's selling at 800, wala bang enterprising trader na magbebenta at 750 and undercut everybody else and make a killing in Divisoria? Pero how come nobody does that? But right now kasi, it is so well organized that nobody will do that because everybody is accountable to someone. They're linked to someone. So, it's so well organized na eh. So, kailangan talagang basagin na yon. So yun. So, right now, parang yung for government to do that, hindi kaya. For the private sector naman to do it directly, parang hindi rin. So, kailangan basagin talaga yung cartel. Or, short-term solution, imports. At isa rin po sa mga, alam mo yung nakikita din, palaksin din yung protection or benepisyo for the whistleblowers na di sila matatakot magsalita kapag may napansin sila at may nakita problema regarding po doon sa cartel, something like that. Well, actually, right now, meron tinatawag na leniency program, again, under the Philippine Competition Act, which is under the PCC. Pilit na rin namin itong binibenta sa aming mga witnesses, pero wala talagang takers. So, pero kung may nakikinig sa inyo, there's such a thing. Itong leniency program is kapag meron kang information at ikaw ay salarin din, kung ikaw ay willing to give information to PCC at yung information na yan ay useful, ikaw ay walang sala. Right? So, pero unahan yan. So, yun ang tawag doon is leniency program. So, if you're willing, sana po ay agad-agad pumunta na kayo sa PCC. Thank you po. Morning po. Just to be categorical lang po about yung recommendations. Magiging kasama po ba sa recommendations na yung filing of criminal charges against certain individuals? Yes. Of course, ayoko pangunahan naman yung committee report. Siyempre, with respect to our members. But I personally, Pong Stella, she's personally rin may mga individuals na most likely na pwede namin maisama dito for recommendation for charges. But of course, we'll have to again review lahat ng aming mga documentation to ensure naman na there's a fair chance given to the individual that we are also pursuing. Sir, I don't mean to put pressure naman, pero may timetable po ba kung kailan yung committee report for... Yes, probably in the next 2 weeks siguro matapos namin. I hope lang we beg for the understanding of everyone, medyo ang dami pong nasupina na mga hindi lang tao kundi mga dokumento. So of course, we will ensure naman that they're all properly backed up by documentary evidence. So hopefully within that 2-week frame, we will work on that. Pag-collect at pag-analyze. At hindi lang yon, pati rin dito sa monitoring. Hindi lang ang presyo, kundi pati ng inventory. So, yon, palagay ko that's the one big chunk of reforms. Ano pa ba? Yun, and then regulatory framework for the cold storages. And then, what else? Infrastructure planning? Yes. To add lang, just to apprise everyone, from the first 2 hearings, siguro, si Speaker Martin had called on BPI to come in here in Congress. So we discussed also yung mga ways moving forward.
from the discovery nga na kulang ang mga cold storage facilities, particularly for farmers. So, I thank Speaker Martin Romualdez kasi proactively meron ng solution, which is meron ng mga nakikita na tayo dun sa mga facilities needed to be included for this year's budget or sa next. So, of course, we will seek the support of Chairman Saldico and Senior Vice Chair Stella. With all this po ng fiasco sa Sibuyas, ang natatamaan kasi sa Pangulo, ito sa yung concurrent ng Department of Agriculture. High time na po ba talaga instead of it, meron na talaga purchasing secretary for the Department of Agriculture. I think I would prefer still see the president to stay as secretary. Malaking bagay po kasi ngayon these are problems na hindi lang naman ngayon lang naman po nangyayari. Matagal na po itong mga problema. Ngayon lang natin po nauungkat at nakikita kung ano po yung mga weaknesses po ng agency. So with this issue, I think because of the lack of data, nami-misinform ang ating Pangulo dito. We hope that our people in DA will step up their game also na dapat proactive sila na ina-update ng tama ang ating Pangulo. So it's just a matter of that. So if we put in the reforms, tatakbo tayo ng mas maganda. And at the same time, itong cartel na to, alam naman natin na matagal na talaga itong problemang ito. At kung ngayon lang talaga natin finally, kahit paano, nakita na natin yung tip of the iceberg at mukhang, diba, ako feeling ko ngayon lang talaga natin nalagyan ng handle itong problema na to. Hindi tayo aabot sa ganitong punto kung hindi dahil sa suporta ng Presidente through Speaker Martin. Hindi talaga kami tinantanan ni Speaker. Bakit kami aabot ng 9 hearings? I mean, seriously. That is because talagang it was really because of Speaker's constant words of encouragement. Sa dami ng pinirmahan ni Speaker na subpoena, talagang he was always there to tell us to just keep on going. Lagi namin sinasabi sa kanya na parang tila, parang minsan iniisip namin, gusto na naming sumuko kasi talagang parang wala kaming mapulot we would start at 9 o'clock, we would end at 7 p.m. And by 7 p.m., parang feeling namin wala kaming napulot at the end of the day. Ganun yon every hearing. Kasi talagang pinapaikutan lang kami ng mga kausap namin. But then Speaker Martin would always encourage us and say that kaya niyan, pipirmahan ko ang next set of subpoenas nyo and so on and so forth. At hindi naman gagawin yan ni Speaker without the directive of the President. So mismo si President may gustong matuldukan na ang decades-long problem of cartelized agriculture markets. So that's my president. So yun. So kung effective tayo dito, that's because of effective leadership. Yes! Ganyang kagaling ang Pangulong Marcos Jr. Maraming salamat. Mga kababayan, dahil sa utos ng Pangulo, ayan, congratulations sa 19th Congress, sa House of Representatives, dito sa mga magagaling na congressman na ito. Talaga namang the best talaga sila mag-imbestiga. Yan, congratulations po sa kanilang lahat kung nakikita nyo mga kababayan. Yan po ang ating mahal na Pangulo. Ika nga, pag may tiyaga, may nilaga. Tingnan nyo guys halos kumbaga surrender sila, pero dahil na laging ginagabayan sila ni Speaker and of course sa ating mahal na Pangulo, tingnan nyo ngayon ayan, ang mga kartel, umanda kayo, kulungan ang abutin nyo. So yun guys, maraming salamat po sa panonood nyo. Thank you guys, at tuloy-tuloy ang support natin sa ating mahal na Pangulo mga kababayan. Sabi ko naman sa inyo, tahimik, puro tahimik ang Pangulo pero matinik yan. Yan, saludo po tayo sa ating mga congressman guys na nag-iimbestiga dito sa Sibuyas Queen na ito sa pagmahal. So yun guys, ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood nyo at sana matauhan itong mga kartel na ito. Sila po ang salot sa lipunan talaga kahit kailan, makasarili.
Hindi nila tinitingnan yung mga maliliit na mga farmers unions, mga kababayan. So yun guys, stay safe kayo dyan at see you guys on my next live and videos. Maraming salamat po. Tuloy-tuloy po guys ang suporta natin sa ating mahal na Pangulong Marcos Jr. At siyempre, kudos din to doon kaya Speaker of the House, Martin Romualdez guys. At dito po sa mga congressman na ito na talagang grabe, full support and effort nila talaga sa pag-iimbestiga. Kaya yan, kulungan ang bagsak nila mga kababayan. So yun guys, bye. Baboos. Bye everyone. God bless us all. Bye.